Ikit yun, hindi kayo peraran pa. Ngayon, hindi ka ang klase niya kayo naman magklase ka dito. Ali, siyempre, namin pupulay king utak yun ako na-win na siya. Nanulang din ko tang yun. Kung ating ko tang, ay hindi kaya ka mong artist, baka sadya yung pag-iba na rin. Actually, kaya yun yung ing forward. Kaya yun yung ating patarin ko. Sige, informal niya. Informal mo, maski pala mo nila ito. Yan, sige po. Ano ba yung ibig sabihin ng abstract na painting na yun? Ay, eh. Opo. Kasi malawag niya yan. Wala. Abstract mo ba? Gilbulan. Laki tayo ang Indian. Alay ang po. Pero uling din natin, din ang pintor. Ilangan niya naman natin sa mga lipo-lipo kay Sipan. Miras kayong medyo mga pintor, itang uri ng gawan. Para wala namin na kayo paandaman. Gini, nung parang paandaman na alaan ko yan. Kaya kami base kang natural, kaya nature, kaya kami base kang libro, kaya kami base na anong malit ang kakakit mo. So, pag ito may abstract, kaya ang paandaman mo nung nanangguri mong gawang forma. In design na, ang body forma, itang balance yan nakakit mo sa tingin nakakit. Then ano ang abstract, ating abstract kayo naman sa tingin nakakit. O na itang kabaldugan, ano mo sa tingin kabaldugan, at pagkatakatis, kaya ito yung maging abstract ito. Nung iba naman, malungkot, yung kayang kulay, blue, ganyan, violet. Nung naman wire, kung nangayat, ang lulor naman, utula, kung naroon ang panandaman na yung lulwal, kitang kayang mo brown. Magpasalaman nakakita, you cannot see any subjects, but a non-objective subject, nung yan mo informa ng kulor, maputi, ang boy din niya yan ng form na, at atin niyang accent, itang vocal center, itang orange siya, kulay kayo, eh may natawag, itang kayang taste, itang buli na itang karay ng balit, pink ang pong black. So may hawak niyayalo ang texture makapal, para masanting niya nakakit kayo matapadyating makapal, masanting niya nakakit padyating niya blending, masanting niya nakakit padyating niya matarap, at inyang dry brush, at inyang maipis. So minalawa itang nakakit mo yung makasawa kayo mata. Kano ba niya naman yung musika? Yung musika tingnan naman tono. Yung tono na, yung musika puro yung pagkakas naman. Pero nung mag-compose kang music, yung tono na ng kanta, ikating yung dyan alayang lyrics, wala yung huli pa naman kayo balok, huli mo sa tiyan dahil naman ng tono na. So yung tono na yung painting nila, yung sa akin, dyan nakakakal subject, yung tono na yapin itang balang mo, yapin yung bass kay music ito, yapin yung violin nila, atin yung blending, yapin itang gitara, itang mayayapin pilantik na itang retang lines, so maging composition naman, kaya painting, kaya visual, kaya nakakit na lima lang. Malaki natin abstract. Pero naman yun itang intense emotion. Tang balo yung tang yang nang sabihan nyo, the words do not come out right. Tingalawa, dalang naging poetry, tingalawa, dalang naging kanta. Tingalawa, panagkas na namo kaya baltakan din yung luman. Ring, magaling salita, they paint. Pero yan pa maganda nung magaling mag-paint. O tangating ka paint naman na intense emotion. Yang nanggawan mo, alam mo formang luluwal. Yamin nga sila. Kabala mo, bisa mo managkas at the same time umiyak, tang luluwal lang ang emotions mo nagnanagnan. Eh mo balo na ng word, alumwal king asbok mo. Paltakan pa niya yung kakulukan mo. Ngayon ka luluwal ita king abstract. Kanina din meron kang pintor, itakamang ng Jackson Pollock ng Amerika.